Hapon sa inyo mga idol, nagbabalik na naman Alas 3 TV para sa panibagong content at panibagong araw na naman mga idol. Ayan, sa bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Hit the notification bell para update kayo sa bago nating upload ng mga video. Ayan, ang content natin ngayon for today is tinatawag nating Sweet Potato Leaves Adventure mga idol. Kaya let's go, huwag na natin pataglin pa. So ayan na mga idol, nandito na tayo mga idol. Hanap pa tayo ng sweet potato leaves. Dito tayo sa The Wonder Garden. Wonder Garden. The Wonder Garden. So ito na mga idol, tinatawag natin na sweet potato leaves mga idol. Ito mga idol. Ito. Meron ding ibang kulay nito mga idol. Ito. Sweet potato leaves. Malambot lang yun. Talbos. Ito mga idol. Parang yan, maghanap pa tayo mga idol para mas marami tayong kakainin. Yan dito. Ayan mga idol, sa hindi po nakakaalam mga idol, yung sweet potato leaves po mga idol ay may magkaiba sila. May green at saka violet po na dahon. So hindi po nakakaalam mga idol, ang gulay po na ito ay madali lang pong tumubo. Kasi ang kunin lang natin ay dahon lang po at saka yung dulo ng kanyang stem. At maiwan ang kanyang stem na pwede nating itanim para tutubo na ulit at ma-harvest din natin mga idol. Yan lang po ang discarding pangbukid. Ayan, bilisan na natin mga idol. Kasi nagugutom na rin ako mga idol at saka hindi natin kalimutang bigyan ng ating supported na mama mga idol ng ating lutong sweet potato leaves. Marami na tayong nakuha. Pero ganito ganami, mas liliit pa siya pag pag niluluto na. Medyo maliit na ngayon dito mga idol, konti na lang. Konti na lang yung mga sweet potato leaves dito ngayon kasi marami ding kumuha para sa ulam. Masarap kasi itong ulamin. Yan mga idol, siyempre sinamahan ako ng aking mama. Yan portog nating mama. Mas masarap talaga mga idol pag pag nandito ka lang sa malapit sa bukid kasi marami kang uulamin. Pero mas maganda din sa sa malapit ka sa dagat. So ito na ngayon ang kuha natin mga idol. Lulutuin na to natin. Let's go. Ayan na yung kuha natin mga idol. Marami siya mga idol, parang isang palanggana. Wala na palanggana. Yan mga idol yung kuha natin. Ang una nating gawin mga idol ay kunin na natin yung dahon at saka yung dulo, yung malambot na part ng kanyang stem. Yan, bilisan na natin mga idol para makapagmukbang na tayo mga idol. Medyo matagal na rin akong hindi nakakain ng tinatawag itong galay dito sa amin, or gay, or dahon ng kamote. Yan mga idol. Yan.
Yung ibang dahon medyo may butas mga idol kasi ano, kinain ng uod. Yan, tapos na tayo and let's do cooking. Yan, una natin nilagay yung mantika. Ano, pwede din itong ano, kilawin. Anong kilawin dyan sa inyo mga idol? Dito sa amin kilawin ba? Ano, lagyan nyo lang ng init tubig, mainit na tubig, tapos pag malambot na siya ihiwalay nyo siya sa tubig, tapos lagyan ng suka, bombay, saka asin, timplahan nyo na, pwede nyo ng kilawin. Pero ang ginawa natin ngayon ay tinatawag itong ginisang sweet potato leaves or ginisang dahon ng kamote. Yan mga idol, mas masarap ito mga idol kasi meron siyang sabaw, lalo na pag yung kanin nyo ay ano, hindi bago, yung hindi bagong luto, yung kahapon nyo nang niluto, or pag nagluto kayo na tanghali na, ito yung mas maganda kasi meron tong sabaw. Saka ano to, masustansya din ito yung mga tao na medyo kulang sa red blood cells. Yan, pwede rin ito mga idol, ang mga taong anemic. Yan, ito yung mas mabuting ipakain sa kanila mga idol. At napakaswerte natin mga idol kasi meron tayo nito. Kasi hindi natin alam sa ibang bansa, wala sila ng ganito, wala silang ganitong gulay. Or ano, meron pero maliit lang. Napakaswerte natin kasi dito sa Pilipinas, marami tayo nito. Yan, mas madali lang itong ano, itanim dito sa atin. Mas marami yung tumubo dito sa atin. Pero baka sa ibang bansa meron din ito, pero mas ano, mas mataba, mas malaki yung mga dahon. Kasi yung mga magaganda, mas malaki. Yan mga idol, sa nakikita nyo mga idol, medyo yung kuha natin kanina marami, medyo lumiit lang siya ng konti. Ano? Nilagyan natin nga ng tuyo at saka tinimplahan lang natin ng magic. Yan, at nilagyan ng konting sabaw para mas masarap siya ibahog sa kanin ba. At ito na ang ating luto na sweet potato leaves. So nakikita nyo medyo dark siya dahil yan sa tuyo. Pasensyahan nyo na ang aming pinggan mga idol kasi yan yung ang meron sa amin. Mga idol, masarap siya tingnan mga idol. Dapat i-timing nyo rin siya sa pagluto mga idol kasi madali maluto yung mga dahon. Pag ano siya, pag masobrahan siya ng apoy, medyo pait ba. So ayun na mga idol, luto na ang ating sweet potato leaves or galay. Ang tawag sa amin ng galay, gay. Yan mga idol, tikman na natin. Ito na. Kain tayo mga idol. Yan natin gamitin to. Yan, may natira pa kanina na leeg ng lechon. Yeah, let's do this. To. Sarap. Itong mas madali ko kunin para magkaulam. Grabe ang lutong.
Hmm? Yan ang mga idol. Grabe ang sarap. Di mawawala to. Mga idol, tapos na ang ating sweet potato adventure. Ayan, napakasarap mga idol. Ano lang yan, pang madalian lang ba? Para magkaroon kayo ng ulam. Yan, lalo na pag nagtitipid tayo mga idol, no? Kaya grabe ang sarap, parang ano, parang humba na ano, baboy. Yan. Gusto ko lang pasalamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta. Ayan, at saka sa mga bago pa lang sa aking channel, sana huwag kalimutang mag-subscribe and paki-hit na lang po ng notification bell para ma-update kayo sa bago nating video. At ayan lang po ang content natin for today mga idol, and see you in my next vlog. God bless always.